Ang programang ito, ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Narito na nga mga karagdagan nating iaabangan sa Batang Kiapo. Humingi at pagkita nga itong si Ramon dito kay Marites at humingi ng tulong na tulungan daw siya dito sa kanilang anak dahil masyado na nga itong matigas ang ulo nito at sana raw ay matutulungan ni Marites itong si Ramon at dito naman na hindi rin mapakali itong si Marites sa gusto mangyari dito ni Ramon kaya agad na swangguni itong si Ramon dito sa kanyang ama na si Don Julio na nakipagkita nga daw siya dito kundi umano kay Marites at tumingi siya ng tulong na sana raw ay pag-usapan nila na tulungan itong si Ramon na makikinig at matuto itong si David dito nga kay Marites at Ramon. At dito naman na sinabi ni Don Julio kay Ramon na dapat lang na paghahandaan daw ni Ramon ang muling pagkikita dito ni David at ng kanyang ina na kasama itong si Ramon. Samantala, pinayuhan naman ang hosto dito ni Roda itong si Marites dahil sa nalaman ni Roda na tuluyan nga ang tinakwil dito ni Marites ng sitanggol at hindi niya tinanggap ang mga pasalubong nito na dala dito naman na sinabi ni Roda kay Marites na naloka na nga itong si Marites dahil bakit hindi daw niya muna pinapakinggan ang paliwanag dito ni Tanggol bago niya ito itakwil at palalayasin sa kanilang pamamahay dahil masakit isipin dito ni Tanggol na ang kaisa-isa niyang kakampi na kanyang ina ay ito pa ay mawawala sa kanya. At tila sa tingin naman daw dito ni Roda na malinis nga itong tulong na ibinigay dito ni Tanggol at talagang nararamdaman niya di umano na nagbabago na nga daw talaga itong si Tanggol at hindi na itong dating Tanggol na isang sanggano at basagulero dito nga sa Kiyapo. Kaya nakonsensya din itong si Marites kaya pangapayag na rin siya dito sa gusto mangyari ni Ramon na kausapin niya kanilang anak sa pagkakaranga na itong si Tanggol o si David. So, balit mga gugulat man itong si Marites kapag magkaharap na nga itong si David na nandyan nga itong kanyang ina. At siya mismo ang magsasabi dito kay Ramon na hindi nga itong si Jesus dahil si David ang pangalan nito at ito nga ang, kan ang pangalawang anak dito ni Marites kay Rigor at hindi hindi ito na magiging si Tanggol. Kaya malaki ang galit dito ni Ramon kapag nagkataon dito nga kay David dahil sa nagpapanggap ito at dito naman na sinabi ni Marites kay David na maghandahan na ito dahil kapag nalaman daw ng na kanyang ang si Rigor, ay may kalalagyan daw itong si David lalo pa at inihinto ni David itong kanyang pag-aaral bilang pulis alang-alang sa mga uh, gustong mangyari at plano dito ni David dito nga kay Tanggol na kukunin niya ang lahat-lahat ng mga ari-arian nito nang sa ganun ay makaganti nga si David sa makaganti itong si Tanggol sa mga iginagawa dito ni David sa kanya. Kaya naman, hindi nga akalain ito ni Marites na mas masahol pa daw pala itong si David kay Tanggol na nagawa niyang magpanggap dito bilang Tanggol. Kaya papaano na nga ba kapag nabisto din ito ni Rigor na itong si David ay masahol pa sa uh, ugali dito ni Tanggol dahil nagawa niyang kapkamin ang hindi nararapat na para sa kanya na para sana ito kay Tanggol. At ngayon ay napagbibitangan tuloy dito ni Marites itong si Tanggol na siya nga ang di umano ang gumawa ng masama. At dito naman na hindi nga sukat akalain at hindi na intindihan dito ni Tanggol kung ano ang mga pinagsasabi ng kanyang ina na si Marites dahil nga sa nangyari na hindi naman pala itong si Tanggol ang nasa mansyon kundi itong si David. Samantala nag enjoy na naman itong si David na lustahin lahat ng mga kayamanan dito ni Katrina na isali na nga sa kanya at dito naman na hindi titigil itong si David na kumbinsihin at gawa ng paraan ni Atty. Vera upang mapa sa kanya ang lahat-lahat ng mga ari-arian ng mga kabalyero at hindi naman nagpapasindak sa kanya itong si Atty. Vera at maghantay-hantay lamang daw ito ng ini updates dahil uh, iniimbestigahan din dito ni Atty. Vera ang nangyaring pamamaslang dito nga sa mga pamilyang kabalyero dahil dito Sinabi naman dito ni Bolet na mukhang mahihirapan daw itong si David na kunin ang loob dito ni Atty. Vera. At dito naman na sinabi ni David kay Bolet na bibigat bibigay din daw ito sa kanya lalo pat maibibigay niya ang gusto ng uh, gusto ni Atty. Vera sa kanya. Samantala, magkakainitan naman itong sinatanggol at dito ni Tisay dahil sa ginawa ni Tisay na karnapin itong mga sasakyan na pagmamayari ni Tanggol at alam naman ngayon ni Tanggol kung nasaan daw nila ito dadali. Kaya magkakaalaman na nga yan. Kaya nang ating subaybayan at pakatutukan mga kabatang kiyapo dahil umiinit na nga ang mga kaganapan dito. Yan lang po muna ang aking karagdagan dito sa update today at maraming maraming pong salamat muli sa inyong pananatiling panunood dito sa aking munting chane nonnggang samuli pa lang